Magandang araw, mga bata at mga young at heart. Ngayong araw, may ibabahagi akong kwento na hindi naluluma. Narinig nyo na ba ang kwento tungkol sa ang batang nagsinungaling tungkol sa lobo? Kung narinig nyo na o hindi pa, sigurado akong may matututuhan ang lahat, kaya't mag-relax, makinig ng mabuti, at tuklasin natin ang mga aral na nakapaloob sa klasikong kwentong ito. Kaya't simulan na natin ang ating kwento. Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon, may isang batang pastol. Ang kanyang trabaho ay bantayan ang mga tupa na pag-aari ng mga taga-nayon. Araw-araw, dinadala niya ang mga tupa sa burol upang makakain ng sariwang damo. Habang tahimik na kumakain ang mga tupa ng damo, ang batang pastol ay nakaupo lamang, naiinip at nag-iisa. Isang araw, sa sobrang pagkabagot at pagnanais ng konting kasiyahan, naisipan ng bata na gumawa ng kalokohan. Umakyat siya sa tuktok ng burol, itinakip ang mga kamay sa kanyang bibig at sumigaw ng malakas, "Lobo! Lobo!" May lobo na humahabol sa mga tupa. Nang marinig ng mga taga-nayon ang kanyang sigaw, iniwan nila ang kanilang mga ginagawa at mabilis na tumakbo patungo sa burol upang tulungan ang bata. Nag-aalala sila para sa kanilang mga tupa at gusto nila itong protektahan mula sa mabangis na lobo. Ngunit pagdating nila, wala silang nakitang lobo. Ang mga tupa ay tahimik na kumakain, at ang batang pastol ay tumatawa sa tuktok ng burol. "Niloko mo kami," sabi ng isa sa mga taga-nayon, halatang inis. Ngunit mas lalong tumawa ang bata, iniisip na ito ay isang katuwaan lamang. Nagbulungan ang mga taga-nayon at bumalik sa nayon, umiiling sa kalokohan ng bata. Pagkalipas ng ilang araw, inulit muli ng bata ang parehong biro. Muli siyang umakyat sa burol at sumigaw, "Lobo! Lobo!" May lobo na humahabol sa mga tupa. Minsan pa, nagmamadaling tumakbo ang mga taga-nayon papunta sa burol, at muli nilang natagpuang walang lobo. Mas malakas pa ang tawa ng bata, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na natuwa ang mga taga-nayon. "Huwag kang sumigaw ng lobo, kung wala namang lobo." Galit na binalaan siya bago bumalik sa nayon. Natutuwa ang bata sa kanyang sarili at inisip na siya ay napakatalino dahil napaglaruan niya ang mga taga-nayon ng 2 beses. Ngunit isang araw, habang nakaupo ang bata sa burol, isang tunay na lobo ang dumating. Tahimik na lumabas ang lobo mula sa gubat at nagsimulang umatake sa mga tupa, na nagtakbuhan sa iba't ibang direksyon. Takot na takot, tumayo ang bata at sumigaw ng malakas, "Lobo! Lobo!" May lobong humahabol sa mga tupa. Ngunit sa pagkakataong ito, walang dumating upang tumulong. Ang mga taga-nayon, na naaalala ang panloloko sa kanila dati, ay inisip na nagbibiro lamang muli ang bata. Walang nakinig sa kanyang mga sigaw. Sumigaw at sumigaw ang bata, ngunit wala pa ring dumating. Inatake ng lobo ang kawan, at walang magawa ang bata upang pigilan ito. Pag-alis ng lobo, marami sa mga tupa ang nawala, at naiwan ang bata na umiiyak mag-isa sa burol. Nang dumating ang mga taga-nayon upang tingnan ang bata sa bandang huli, nakita nilang labis itong nalulungkot at halos ubos na ang kawan. Napagtanto ng bata, na puno ng pagsisisi, na ang kanyang mga kasinungalingan ang naging dahilan upang mawala ang tiwala ng mga taga-nayon at ang buhay ng mga tupang dapat niyang pinoprotektahan. Dito nagtatapos ang kwento tungkol sa ang batang nagsinungaling tungkol sa lobo. Ang pangunahing aral ng ang batang nagsinungaling tungkol sa lobo ay tungkol sa kahalagahan ng katapatan at ang mga bunga ng pagsisinungaling. Itinuturo ng kwento na kung patuloy kang nagsisinungaling, darating ang panahon na hindi ka na paniniwalaan ng mga tao. Kahit na nagsasabi ka ng totoo, ito ay maaaring magdulot ng malalang epekto, tulad ng sa kwento kung saan hindi pinansin ang sigaw ng tulong ng bata dahil sa dami ng beses na siya ay nagsinungaling. Binibigyang diin ng pabula ang halaga ng tiwala at integridad sa mga relasyon at kung gaano kadaling mawala ang mga ito dahil sa pandaraya. Naway nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayon. Huwag kalimutang mag-like, follow and subscribe para sa susunod pang mga panabik na kwento.